mahusay na kandidato para vice-presidente sa marunong na vice-presidente. Kung gaano siya kamahal dito sa Ilocos Norte. Itrabaho natin ng mabuti. Magmamayabang pa ako sa'yo, mas malaki buko na rito sa kanila. Ang pagsasama ng Norte at ng Mindanao, ang pagkakaisa ng Tambarak Marcos Duterte. Palagay ko wala nang mas matibay na pagsasama. Lahat kaklibatan ako! Vice-Presidente ng Pilipinas. Ako, palagpakan naman natin! At sana naman ako abakay na isa kandidato dito'y Sandro Marcos para diputado. Ako, nakapasubmit. Gusto mata kayo. May sabay! Sandro Marcos para diputado ako!
Ay, si Romeo! Si Miss E! Grabe! Thank you, Miss E! Norte. Pagka sa pinagmamalaki na, grabe, no? Grabe na lang yung ay Bongbong Marcos. First time natin nakita na makapunta dito sa Ilocos na nag-book sa Ilocos. Maraming salamat sa inyo.
Kung